Umay ko man ipangaskin Auntie Ella dito inted ni Ninang kung naggapot haway. Hindi ko nagtublay rin tapos adadulya ko. Awan chocolate da. Auntie? Daka dampi. Kumusta balong? Hello Auntie, good afternoon. Kumusta ka? Naimbag nga aldaw mo, met. Apay, bildirat ka manin. I miss you Auntie. Uwa na, miss ka mo. Apay, napanam nakabaybag di ka umay. Nagpapasyat ti balay. Napanak nag-vacation. Ijay. State. State. State! Ano nga state? State of calamity. Kita talaga si ka. Anak mo sa bakasyon mo? Okay mo, kasjay. Ado bagtit ijay. Ay, ya. Ado pa asok kamat. Ay, Ibaw na ni mama. Apay. Kuna ni mama kiting ka kini Auntie Ella ko na. Apay ngamin. Mabenak mangimag ka. Umutang ka? Hoon! Abi ko mamutong magking ka, apay por kami. Ano nga, nagtumay mo, branid to eh. Ingkay pangas di, inted nininang mo ko nga na. Ano deta? Madadubleron na. Nagamot haway. Wow! Agpadawat ka man. Jaket. Por dawan Castillo, iyo, awan chocolate, iyo. Ini ko nagpidulir, Oh, talaga? 1,000. $1,000. Kay ninang ko, ba nang kami, da haway. 1,000 na piso mo, deta? Ano piso? One. Ay, etoy? Kuna ninang ko kat, umula pala tawan dampi, de total nga zero sumarunon to, iso yung uray ko. Dangar dollar nga zero man. Odo! Umapol nga min. Umapal. Uy, amom, deta nag-adal mo di steak? Idoy! Ka sa imam? Wapan. Kapay ni Ading. Ajay si sleep. Papapalak ko ma. Paapalan, umapal nga rod mo. Api ko mga umabal. Api di supot gayam. May dart inted. Inted may tininang na. Nga. Nagapumot haway. Gapgapumi nga min nagapot pagutpod. Isoy may daing batilatan. Ni adam mo gayam dollar na. Ang pinalo ka ta. Sino ninang na? Nininang na nga Karina. Nininang Karina? Wan. Iba na ka ninang? Ay, agpada kay tininang? Ay, hindi na ka barang dyan. Ay, napay. Ay, abay ka dyan. Apay. Abay nang nadumot yung kulit na ni. Kaana nga rod. Abay nagdakil mo yung nininang Karina. Hindi adi, abay ninang na. Wan, ninang na. Yabe, abay da zero na. $100. Apay. Apay manindampi. Abay lulukuan ng andi. Ano nga luklukwin ka? Saan nga luklukwin ka manin? Abay magpakita nga na ito nininang Karina. Ano nga ipakpakita nung sikat nakakita? Talamisaan, tadyak pa inukang. Abay anak lang nininang Karina. Abay hindi na. Kadimat mo sumasaro na gidadumangan niya. Abay talumagin na. Oy, dampi, bandeta. Bandeta, dampi. Ibati, nakalalata mo bagi. Ay, pagkakandungin ni Mama. Ano, ibagaman ka niya na buwa. Lalo ko na. Ano ka luklukwin? Uy, nakababad ka, dampi Ay, pagkakandungin ni Mama. Lalo ko lang papaapalan siya. Papaapalan. Sikat umeg, papaapal dito, oy. Oy, bandeta, imam, dampi, nakababad ka, Gagit at madadal mo, Jek. Steak yo,